Walang extrajudicial killing sa Pilipinas. Ito ay ayon sa inilabas na resulta ng investigasyon ng Department of Interior and Local Government ngayong araw kaugnay sa umano'y human rights violation ng mga pulis sa isinasagawang operasyon kontra iligal na droga. Ayon sa DILG, dahil wala namang nagaganap na extrajudicial killing sa bansa, kaya papalitan nila ito ng extra legal killings. Kirby Cristobal sa detalye. Inilabas na ngayong araw ng Department of Interior and Local Government ang resulta ng kanilang imbestigasyon hinggil sa umano'y human rights violation ng mga pulis na nagsasagawa ng operasyon kontra iligal na droga. Sa pag-aaral na ginawa ng ehensya, kumuha ng 25 kaso mula sa 1,831 death under investigation cases at lumabas na 23 lamang ang nakapasa rito at 2 ang muling kailangang reviewin. Lumalabas na walang massive human rights violation sa mga operasyon kontra droga na ginagawa ng Philippine National Police. Base nga sa aming resulta, yung police report nagtugma sa aming investigasyon at least 23 of the 25. So doon ma-assure natin at 95% level siguro of assurance that it's a really a legitimate case. No? At napatay yung alleged pusher or user on a legitimate police operation. So that's something that we can assure. Again, if we continue to move further and there was a massive indication of violation, we can move to a higher sample, no, to make it conclusive. But in this case, indicatively lumabas, walang massive, no, hindi massive yung violation. Ang hinahanap kasi na dito, yung extra legal killing, yung pinatay nila ng walang kalaban-laban. Dagdag pa ng opisyal, papalitan nila ng extra legal killings ang extrajudicial killings dahil wala namang nagaganap na judicial killing sa bansa. Ang ELK kasi judicial killing, which is death penalty, and self-killing by virtue of self-defense, that's also legal killing. So we're using legal killing as the term, and consistently we will tell the Philippine National Police and other government agencies never to use EJK, ELK lang. Ibinahagi rin ng ahensya na parehong 5% in casualties sa illegal drugs operations ng Aquino Administration at Duterte Administration. Ang pagkakaiba lamang sa loob ng 3 buwan ay nakagawa na ang Duterte Administration ng mahigit 30,000 operasyon malayo sa 6 na buwan ni Pinoy na meron lamang mahigit 2,000 operasyon. Irirekomenda rin ng DILG na magkaroon ng PNP manuals, seminars at gumamit ng body cameras sa mga operasyon kontra illegal na droga ang mga pulis. Kailangan may body cam. It may not be in all operations, but at least on a random basis, if there's a body camera during police operations, at least makikita natin na talagang legitimate yung operation at napatay nila yung alleged criminal or pusher for that matter dahil lumaban. Kasi kung nakita sa body camera na hindi lumaban, medyo sabit talaga yan. Kaya, yun ang hihingin namin kasi hindi ko alam kung kasama yun sa budget for 2017, but because this is something that we have to recommend. Nag-evolve na sa Pilipinas yung consciousness of human rights. Not everybody understands human rights. Akala nila pag pinatay ng kapitbahay, yung isang kapitbahay, human rights na. Human rights, the discussion of human rights really is a technical term. It's a technical discussion. Hindi yan yung, sinaktan mo isa, human rights na kagad. That was the old term. No? But right now, because it's part of the documents signed in the Universal Declaration of Human Rights, and we have several conventions upholding it. In fact, ngayon, ang latest nga is, pag human rights defender ka, ang tawag sa human rights defender, ikaw ay tao na ina-uphold ang karapatang pantao sa bayan mo, you're considered a human rights violation. Pag defender, no? Pag hindi ka pinotektahan ng ating state agents at may nangyari sa'yo, that's already considered a violation of human rights. That's the latest in, kumbaga, human rights technology. Para sa PTV News, Kirby Cristobal. Ayaw magkomento ng Palasyo kaugnay sa pagsasamba ng reklamo ni Edgardo Matobato sa Ombudsman laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Presidential Communications Assistant Secretary Ana Marie Banaag, kinikilala naman ng Palasyo ang constitutional mandate ng Ombudsman na umaksyon at mag-imbestiga sa mga reklamo laban sa mga opisyal ng pamahalaan. Anya importanteng banggitin ng hindi sakop ng Ombudsman ang pagdidisiplina o pagtatanggal sa mga impeachable officials kasama ng Pangulo dahil ito ay may immunity habang nakaupo pa sa pwesto. Sinabi pa ni Banaag na ito isang panghaharas lamang at naglalayong guluhin ng kanyang trabaho bilang Pangulo.
Tinerminate na rin ng Ombudsman ang nauna ng investigasyon sa kaso ng Davao Death Squad kung saan iniuugnay ang Pangulo noong siya ay alkalde pa lamang ng Davao City. Tinawag ni Senator Laila de Lima na father of extrajudicial killings si Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay kahit pa inabsuelto ng komite ng Senado ang pamahalaan sa kaliwat ka ng pagpatay sa bansa. Umaksyon si Mayor Los Baños. Wala raw nakitang pruweba ang Senate Committee on Justice at Committee on Public Order na ang gobyerno ang nasa likod ng extrajudicial killing sa bansa. Kabilang ito sa nilalaman ng 19 na pahinang executive summary ng isinagawang pagdinig ng komite. Bagamat hindi raw state-sponsored ang mga patayan, napansin daw ng komite na maraming kaso ang hindi naresolba sa nakalipas sa 2 dekada. Just because the policemen are involved doesn't mean that it's state-sponsored. Because ang daming klase. 1999 pa, may extrajudicial killing na sinasabi. Wala namang argument doon sa killings, di ba? Eh kung sasabi ba natin, lahat yan in-sponsor ng gobyerno? Pero sinita sa report ang oplantokhang ng PNP. Dapat daw iwasan ang pagpapapirma sa mga tinatawag na voluntary surrender certificates sa mga drug suspects dahil labag daw ito sa kanilang constitutional rights. Pinayuhan din nila si Pangulong Rodrigo Duterte na magdahan-dahan sa pananalita dahil baka akalain na ang kanyang sinasabi ay patakaran ng gobyerno. Ang labis na suporta raw ng Pangulo sa mga pulis na nadadawit sa mga kaso ay maaari raw tingnan bilang pagkonsinti sa mga posibleng paglabag sa karapatang pantao. At bagamat nagugustuhan daw ng ilan ang paglalabas ng Pangulo ng pangalan ng mga dawit umano sa droga, dapat pa rin daw na sumunod sa due process ang gobyerno. Don't fall on your own sword. Don't say those nasty words because magagamit yan laban sa inyo. The fight against drugs must be won legally. Idirekomenda rin ng komite na kasuhan ng perjury ang testigong si Edgar Matubato dahil sa pagsisinungaling umano at murder dahil sa pag-aming pinatay niya ang isa umanong terorista. Hindi rin nakumbinsi ng komite na mayroong Davao Death Squad dahil maging ang witness daw na si Edgar Matubato na sinasabing miyembro umano siya ng DDS at ang mga tinuro niyang ilan pang pulis na di umano'y kasama niya sa grupo, wala naman daw naihaing malakas na ebidensya para sabihing totoo ang DDS at si Pangulong Duterte ang nasa likod nito. Si Senador Antonio Trillanes dapat daw managot dahil sa pagtatago kay Matubato noong panahong kailangan siyang paharapin sa pagdinig. Habang si Senator Laila de Lima sinita dahil sa pag-walkout noong hearing. Sagot ng Senadora, sumentro raw ang hearing sa politika at paninira sa kanila ni Trillanes. Dapat nag-exert ng extra effort yung committee in looking for more witnesses. Hindi yung nag-focus dun sa pagsira kay Mr. Matubato and yung pagsira rin sa akin at kay Senator Trillanes. Why would that committee report again talk about the alleged bad behavior? Pinag-aaralan na raw niya ang report at magsusumiti siya ng dissenting report sa Lunes. Pero ngayon pa lang, tinawag na niyang father of all extrajudicial killings si Duterte. I'm talking about the DDS experience. I'm talking about the Matubato testimony. Yung alam ko tungkol sa DDS. And now, itong mga nangyayari ngayon sa ating bansa na 5,000 plus na yung mga biktima. Na there was premature termination of the proceedings. Unang-una, ayaw ng pakinggan o hindi na pinakinggan, hindi na present yung mga other CHR witnesses. 11 sa 16 na miyembro ng komite ang pumirma sa report. Pero ang ilan, may reservation at dissent o pagtutol sa ilang bahagi. Pagbobotohan pa sa plenaryo ng mga senador kung ipapasa pa o hindi ang report ng komite. Meanwhile, Senator Laila de Lima believes that the Senate Justice and Human Rights Committee should have not concluded its inquiry into extrajudicial killings. But de Lima adds that she will respect whatever her colleagues decide on. Again, Marita Muahe has the details. While waiting for the full committee report, Senator Laila de Lima hinted that the termination of the Senate Committee on Justice and Human Rights hearing on extrajudicial killing is premature. I really find it premature. Yung i-terminate na nila yung hearings on the AJK. The lady senator says there are vital witnesses who are yet to be heard, like those to be presented by the Commission on Human Rights. Dahil nga unang-una, meron pa mga witnesses na hindi mga naisalang. Like the CHR witnesses, is just too bad na may ganyang supervening issue doon sa naging statement nung isang commissioner na hindi nagustuhan ni Senator Gordon and some senators. So ayaw na nilang i-recognize yung
participation ng CHR, including the CHR witnesses, nang alam ko na yung iba pa na mga hindi pa napipresent, these are really very vital witnesses. Magaganda rin yung kanilang mga kwento. Marami pa tayo mga makukuha sa kanila na mga stories of yung pagpatay nga sa kanilang mga loved ones. Despite this, De Lima says that she will respect the decision of the other senators. Senator Panfilo Lacson has almost the same opinion on the EJK hearing. Well, yung sa akin medyo kulang pa rin kasi hindi napayagan yung mga victims ng CHR. No? Sa akin, actually during the last hearing, I was requesting Chairman Gordon, why don't we just allow them to present just to get it over with? On the other hand, De Lima has high respect for Ombudsman Conchita Carpio and she believes that the Ombudsman will be fair in her decisions. Kung sakasakaling merong finding ng DOJ, merong recommendation na sampahan talaga ako ng kaso, then dadaan yan sa Ombudsman and the Ombudsman will do its own independent verification. On the issue of Kerwin Espinosa, Senator De Lima reiterated that she do not know Kerwin nor any of the Espinosas. Yan na namang Kerwin Espinosa na yan. Tingnan nyo yan. So, kung ako na naman ang tinuturo nila ng Kerwin Espinosa na yan, na hindi ko naman talaga yan kilala, in spite of that so-called photograph na hindi ko naman talaga matandaan yun kung talagang na-meet ko siya noon, hindi ko siya kilala. So sigurado, may kapalit na naman yan, immunity na naman yan. De Lima says that she will come out with a statement on the 5 DOJ witnesses in the House hearing on the illegal drugs at the New Bilibid prison who was pending application for clemency. I will issue a statement on that. For PTV News, Marita Muaje. Wala namang nagaganap na extrajudicial killing sa bansa, kaya papalitan nila ito ng extra legal killings. Kirby Cristobal sa detalye. Inilabas na ngayong araw ng Department of Interior and Local Government ang resulta ng kanilang imbestigasyon hinggil sa umano'y human rights violation, massive human rights violation sa mga operasyon kontra droga na ginagawa ng Philippine National Police. Base nga sa aming resulta, yung police report nagtugma sa aming investigasyon at least 23 of the 25. So doon ma-assure natin at 95% level siguro of assurance that ng mga pulis na nagsasagawa ng operasyon kontra iligal na droga. Sa pag-aaral na ginawa ng ehensya, kumuha ng 25 kaso mula sa 1,831 death under investigation cases at lumabas na 23 lamang ang nakapasa rito at 2 ang muling kailangang reviewin. Lumalabas na Walang extrajudicial killing sa Pilipinas. Ito ay ayon sa inilabas na resulta ng investigasyon ng Department of Interior and Local Government ngayong araw kaugnay sa umano'y human rights violation ng mga pulis sa isinasagawang operasyon kontra iligal na droga. Dahil sa DILG, it's a really a legitimate case, no? At napatay yung alleged pusher or user on a legitimate police operation. So that's something that we can assure. Again, if we continue to move further and there was a massive indication of violation,